Nakadawat og pasidungog sa 60th Anvil Awards ang yan ang Panata Kontra-Fake News campaign sa GMA Integrated News. Anong report ni Mark Reggie Abella. Gipasidunggan sa prestihosong 60th Anvil Awards ang maong panaan sa GMA Integrated News. Gold Award ang gitunol alang sa Public Relations Program Best Use and Partnerships category. May problema, no? May problema sa disinformation, sa misinformation at in a whole, no? Ang problema sa fake news. So, itong parangal na ito lalo pang nag-encourage sa atin, lalo na sa GMA Integrated News na lagyan natin pa ng laman, ng content na nagpapakita na ano ba yung mga dapat nating gawin para ma-recognize natin at ma-identify natin yung mga fake news nga. Usa ang Panata Kontra-Fake News sa GMA sa 122 nga midaog sa kapin 750 public relations campaign entries. GMA was part of the top 3. Si GMA, maganda yung program niya. The output was good. Yung PR program na yon, of course, kung ano yung impact niya sa society, kung paano siya makakatulong sa Filipino people or in other countries. O gaya naa sa top 3, nominado usab ang campaign sa Grand Anvil Award nga labing taas nga pasidungog nga gitunol sa Anvil. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.